Mga idol at kabayan, grabe! Israel muling inulan ng nasa 1,000 rockets mula sa Gaza na inilunsad ng Palestinian Islamic Jihad. Dahil sa kausayan ng mga teknolohiya ng Israel, ang Iron Dome Air Defense System ay pinabagsak nito ang halos nasa 75% mga rockets ng Kalaban. Ganito ka-epektibo ang mga kagamitang pangdepensa ng Israel. Bilang ganti, naglunsad ang Israel ng airstrike gamit ang mga fighter jets nito sa lokasyon ng mga Kalaban bilang counter-offensive mission. 3 leader ng Palestinian Islamic Jihad tumba. Ganito kadelikado maging kalaban ang Israel. Buti na lang at isa ito sa mga kaalyado at partners ng Pilipinas makakatanggap ng unang batch ng BrahMos supersonic cruise missile ngayong Disyembre mula sa India. Hindi lang yan mga idol, dahil ang Philippine Army at India ay inaasahan na lalagda din ng isang kontrata para sa 2 battery ng BrahMos missile system. Matindi na talaga ang pinaghahandaan ng Pilipinas, Amerika, Pilipinas, Australia, Japan at South Korea magsasagawa ng Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea ngayong 3rd quarter ng taong ito. Siguradong iiyak na naman ang China dito. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Israel inatake ng halos nasa 1,000 missile mula sa Gaza simula pa noong isang araw hanggang sa kasalukuyan kung saan inilunsad ng Palestinian Islamic Jihad. Pero dahil sa maasahan at makabagong air defense system ng Israel, ang mga rockets ng Kalaban ay na-intercept nito. Kuha sa video kung gaano ka-epektibo ang Iron Dome, isang all-weather air defense system ng Israel na dinevelop ng Rafael Advanced Defense System at Israel Aerospace Industries. Sa video kita natin kung paano gumalaw ang mga missile ng Iron Dome upang dumepensa at supilin ang daang-daang mga rockets na inilunsad ng Kalaban sa airspace ng Israel. Dahil sa ginawa ng mga militanteng grupo, naglunsad ang Israel ng isang counter-offensive operation. Ito ang tinatawag na Shield and Arrow bilang kanilang tugon. Inatake ng Israel Defense Force gamit ang mga fighter jets nito upang i-neutralize ang 3 pinakamataas na leader ng mga Kalaban. Ayon naman kay Prime Minister ng Israel, tuloy-tuloy lamang ang gagawin nilang Shield and Arrow hanggang kinakailangan. Dito natin makita mga kabayan kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng mahusay na air defense system tulad ng Iron Dome. Sa katunayan, meron namang nabili ang Pilipinas, ito ang Spider MR, kung saan isa rin sa mga maasahan na air defense system na gawa ng Rafael Defense System sa pakikipagtulungan ng Israel Aerospace Industries. Kulang man ang pangdepensa ng Pilipinas noon, pero ngayon iba na, malaki na ang nadagdag at padagdag ng padagdag pa ang mga pangmalakasang asset na meron at paparating para sa bansa. Sa ibang balita naman, delivery ng BrahMos cruise missile para sa Pilipinas nakatakdang dumating ngayong Disyembre ng taong ito. Ayon sa BrahMos Aerospace ng India, matatanggap ng Pilipinas ang unang batch ng makabagong supersonic cruise missile. Sa katapusan ng taong ito, sinabi ng defense contractor na BrahMos Aerospace noong Webes sa isinagawang Philippine Fleet Defense Expo dito sa Pilipinas sa Sangley Point, Cavite. Ayon sa direktor ng BrahMos Aerospace, ginagawa nila ang lahat upang makamit nila ang delivery target. Sinabi ng BrahMos Director for Market Promotion and Export na si Pravin Patak sa inaugural exhibit sa Naval Base Heracleo Alano. Kumpirmado din na kasama sa delivery ang mismo mga missile, mga mobile launcher at iba pang kagamitan na magmumula pa sa India. Ngayong Disyembre, ang Pilipinas sa suporta ng dating Pangulong Duterte at dating Defense Secretary Delfin Lorenzana noon ay nag-order noong Disyembre ng taong 2021 ng 3 baterya ng cruise missile na nagkakahalaga ng humigit kumulang 18.9 billion peso bilang bahagi ng shore-based anti-ship missile system na proyekto ng Philippine Navy. Kasama rin sa kontrata ang pagsasanay para sa mga operator at maintainer. Ang Philippine Marine Corps Coastal Defense Regiment ang magiging pangunahing gagamit at mag-ooperate ng isa sa pinakamalakas na depensa ng Pilipinas sa 21st century, ang BrahMos Missile Defense System. Kinumpirma din ng BrahMos Aerospace na hindi lamang Philippine Navy o Marines ang magkakaroon ng BrahMos Missile System. Sa katunayan, sinabi niya na malapit nang lagdaan ang kapares na deal sa Philippine Army kung saan nais nitong makakuha ng 2 baterya
Korea ng BRAHMOS supersonic cruise missile bilang bahagi ng ground-based anti-ship missile system requirements ng hukbong katihan ng Pilipinas. Sinabi ni Pravin Patak na inaasahan ito bago matapos ang taong 2023 na ma-finalize ng Philippine Army ang pag-order ng BRAHMOS missile defense system. Sabihin man natin na kulang pa ang lakas ng Pilipinas, pero malayo-layo na ang narating natin ngayon kung depensa lang ng bansa ang pag-uusapan dahil sa tulong ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program at sa suporta ng dating Pangulong Duterte, dating Secretary of National Defense Lorenzana at sa pagpapatuloy ng Pangulong Marcos Jr. sa pagbili ng mga ganitong uri ng kagamitang militar para sa Pilipinas. Sa ibang balita naman, Pilipinas, Australia, Amerika, Japan at South Korea magsasagawa ng Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea at magsisimula ngayong third quarter ng taong ito. Malapit nang magsimula ang Joint Patrol sa South China Sea at West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas at mga kalyado nito, ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Bay Bermudez. Well, I foresee it to happen very soon because this time we're seriously sitting down and putting down the parameters of where the Philippines and Australia, who is obviously very much interested in joining this joint patrols or joint exercises with the United States. And hopefully Japan will also look at this as an opportunity for them to join forces. And as the President said, this is really more so that the freedom of navigation is secure because trillions of dollars pass through those lanes every day. Layunin anya na hakbang na mapanatili ang kalayaan sa pag-navigate sa lugar kung saan ang trilyong dolyar sa kalakalan ang dumaraan taon-taon. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang magkasanib na Joint Maritime Patrol sa South China Sea o West Philippine Sea ay maaring magsimula ngayong taon. Laban Pinas.